Ano na mga kasisaryo, yes, nandito tayo ngayon sa ilog, isang ilog sa Dagupan. Yan ang ilog ng Dagupan City, Pangasinan. Muni-muni tayo ngayon. Ito ay Barangay Pantal sa Dagupan City, Pangasinan. Oh, diba? Ayos naman yung ilog eh. Oh. Ang mangingisda, ayun. Minsan nasa paligid mo lang ang pasyalan na kailangan lumayo. Barangay Pantal, ang mga magigiting na mangingisda. Anong bangka o laki o saan ba yung nakakarating yan? Laki siguro ng motor na. O diba? Yun, doon ang port ng mangingisda. Yun, sa dulo. Para tayong naglalakad sa Boulevard Manila. Itong Manila namin ang Pangasinan, Dagupan. Yun ang port ng okay. Just look around, see the beauty of Pangasinan. Bakit ka palalayo kung may malapit naman, may malapit na lugar? Yan. Okay, that's it. Punta na tayo sa Rotary Club. Dahil sinamahan ko na naman si Madam Joy. Okay, hanggang sa muli. Bye bye.